Hi sa inyong lahat. Ngayon, magbabalot tayo ng konting Christmas gift para sa ating mga amo. Ito is para sa aking ito na nga, samahan niyo ako magbalot ng aking Christmas presents para sa kanila. Isa-isahin natin. Ito mo ng mug. Yan. Kasi para sila. Ito sa amo kong babae, sa lalaki, kay Kuya Aston. Yan. Kasi ito kay Mama Tay. Kasi ganito yung mga gusto niyo. Wala kasing white. Kaya ito na lang yung kinuha ko. Samahan niyo ako magbalot. Mabilis ang ano lang. Ito yung tatanong. Mabalot ako ng ganito. Malalaki ko yun. Christmas. Ito na lang. Dito na natin siya ngayon. Kasi bibigay na natin siya mamaya. Yan, okay na yan.
masyado. Okay, done. Tapos na sa kanila. Ito na. Kila ano na, mama. Isipin niyo po, pag magre-regalo kayo sa isang tao, hindi mahalaga yung kung expensive ba or basta bukal sa puso mo magbigay at hindi ka naghahanap ng kapalit na ibibigay man sila or meron o wala. Kasi sa lahat ng bagay, meron man o wala silang ibigay, at least ikaw ay bukal puso mo nagbigay para sa kanila at naisip mo sila sa kaarawan na yun. Yun po yung mahalaga pag kayo ay nagbibigay sa isang tao. Importante sa inyo na naisip mo sila sa ganong okasyon, diba? Kaya huwag tayong maghangad ng kapalit kung magbibigay mo tayo sa kapwa natin o sa amo natin, diba? Magbigay sila, salamat. Kung hindi mo sila magbigay, salamat tayo kasi hindi natutulog si God sa mga ginagawa at effort natin para sa kanila. Sa mga ganitong okasyon, birthday, Pasko, bagong taon, importante sa kanila yan. Diba? Kaya, huwag po tayo maghangad ng kapalit. Basta bakal lang sa puso ng bigay. Ang bilis na nabalot kasi may box siya. Pag walang box is hirap. Yan o, din style pa siya. Ganun lang magbalot. Yan, tapos na natin ang ating Christmas presents para sa amo kay Mama Yeye. Thank you for watching.